Hello po, nandito po kami ngayon sa ICT building. Kasama ko mga millennials. Philippines! Yay! Papunta po kami ng Buhi at magbibigay po kami ng relief goods and water from VP Lenny! Maraming salamat po. Maraming salamat po! Thank you po. Ano masasabi mo, Ashley? Maraming salamat po, VP Lenny, sa lahat po ng opportunity, sa lahat po ng tulong niyo po, lalong-lalo na po sa Iriga. We will continue to support you po. Thank you very much po. Yay! Yeah! Ay, hello po kay Vice President po Lenny Robredo. So much. Thank you po ng maraming sa pagtulong and hindi po pagkalimot sa lalong-lalo na po sa Iriga City and sa buong Rinconada. So much lang po. Thank you. God bless. Ano masasabi mo? Hello po. Thank you very much po VP Lenny sa patuloy na pagtulong sa mga Bicolanos. Talaga naman po yung supportan niyo para sa amin at sa lahat ng mga nasalanta is andyan po palagi. Thank you so much po. VP Lenny, maraming salamat po. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark we lose sight of Itatao ni Vice President Lenny sa tungay mga taga Santa Cruz. Thank you! Kaya nagpuligas po si VP Lenny kading mga relief goods po agi sa kapuso tubig. I will be here when you feel like being quiet. When you need to speak your mind, I will